Magandang araw mga bay, welcome ulit sa akin channel by Nads Works. So napapansin po natin, medyo matagal po ako hindi nakapag-vlog ulit. Halos mga 7 to 8 months po ata. Gawa ng medyo may kaunting problema lang po. So kaya nahintuan ko po ang pagbablog natin mga bay. So this time, 2022, napagdesisyonan ko po na bumalik ulit sa buhay ng social media. So ngayon mga bay, nandito po tayo kay Sunny Machine Shop sa may Lalaan First, Silang Cavite. So yung sinadya ko po dito, may dinala po akong brake drum. So makikita po ninyo, sinisit up na po ni Kuya yung kakabitan po ng brake drum natin para may resurface po. So yung brake drum na dinala natin mga bay, makikita nyo po ang laki po ng tama. So isasalang po to ng machine para ma-resurface po, para maging pantay ulit. Gawa ng bago ko po to binaklas, pag na-preno po yung sasakyan natin, natunog po, nagitit. So parang hindi po maganda sa pandinig na mayari. So yung gagawin po natin, pupwede pa naman po siya kasi gawa ng medyo makapal po yung ating brake drum, medyo makapal pa yung ating brake drum. So ipa-resurface lang po muna natin. So makikita nyo po. So dito po yan isasalang ni Kuya sa machine na to mga bay. Ayan o. So sinisit up lang po niya yung pagkakabitan po ng ating brake drum. Ito po talaga pag may mga machine works ako, dito ko po dinadala. Lahat po, pati sa mga makina natin, engine, mga rebusing, or sa turno po, dito natin dinadala kay Kuya Sunny. So hintayin lang po natin mga bay na matapos niya yung pag-set up ng ating machine. So hintayin ko na lang din po na matapos tong ating brake drum, gawa ng medyo malayo-layo rin po yung pinanggalingan ko. Hintayin na po natin hintayin na po natin na matapos yung trabaho. Yan, mag-vlog ako. So mapapansin po natin, sinisit up na po niya yung ating brake drum. Kailangan po na sentrong-sentro po yan mga bay para yung kain po ng ating brake drum ipantay po. So mapapansin po natin dito mga bay, ito po yung mga blocks. Dito po mga camshaft, cylinder head. Dito po ninadala yung mga machine po natin. Ayan o. Ganun pala yung ano niya. Kailangan hakab din pala ano. Dito lang nakasentro. Malipis na eh. Paano yan? Yan lang ang brake drum ang makakabit dyan. Ang mga magagamit, yan lang na ano. Kaya dapat na mayroon kong ganyan. Hindi magagamit sa ibang brake drum yan. Oo nga no. Kailangan pala sa zero yan. Hindi mo makukuha yung vlog. So mga bay, kung bago pa po kayo sa akin channel, huwag po natin kalimutang mag-subscribe. Pakipindot yung ating notification bell para maging update po tayo sa sunod ko pang mga videos. So ako po ay nanghihingi ng pasensya sa aking mga viewers na medyo natagalan po na bago tayo gumawa ulit ng panibagong videos. Babawi po ako sa inyo mga bay. Itong taon ng 2022, gagawa na po tayo ng maraming videos para marami po akong maisi-share sa mga unit dyan, may mga sasakyan. Kahit pa paano po mayroon po kayong mapupulot na kaalaman sa mga gagawin nating mga sasakyan. Yan o, nakaset up na po yung ating brake drum. Nagawa na po ni Kuya ng magandang paglalapatan ng brake drum para maging maayos po talaga yung pag-resurface natin ng ating brake drum. Okay mga bay, nakaset up na yung ating brake drum. So makikita nyo po. Alayin na kuya.
Alay na yan. Ito siya. Ano yung gamit na, ano yan, diamond kuya? Yung gamit na pang ano? Carbide. Ha? Carbide. Carbide? So ito po yung ginagamit niya mga bay. Makikita niyo po ito. Yan o. Ito yung magbabawas ng ating brake drum. Lalapat po yan dyan. Umiikot siya. Tapos ito po ilalapit. Para mabawasan po itong brake drum natin. Para maging pantay po ulit. So sa mga viewers po natin na yung mga katanungan nyo po doon sa comment section natin, pasensya na rin po sa iba kong mga viewers gawa nang hindi po natin nasagot. Pero ngayon mga bay, babawi po ako sa inyo. So kung may mga katanungan po tayo about sa mga ginagawa nating mga sasakyan, mag-ano lang po kayo sa comment section para makatulong din po ako na makapagbigay sa inyo ng solusyon or diagnose sa mga problema po ng inyong mga sasakyan. So bali, dalawang brake drum po yung ipapagawa natin mga bay. Ito left and right po yan sa likod. Pinagawa ko na po yung dalawa para maging pantay po yung kain ng ating brake shoe. Yan mga bay, nilalapit na po yung bleed doon sa ating brake drum. Yung project na ito mga bay, kumakayod na ito. Ganito po ang maging ano ba? So ganito po ang maging setup mga bay pag nagpa-resurface po tayo ng ating brake drum. Kasalang na po siya sa ating machine. Akala ko hininaan mo lang. Akala ko hininaan mo lang, ganyan lang pa talaga kayo. Ayan. Ngayon nakabagal yan. Hindi pwedeng ano. Magbabay. Yeah, automatic na yan, tumutulak. Ayan mga bay, unti-unti na po siya kumakain. Ayan o. Hanggang sa pabaon ng pabaon yan doon. So yung machine natin, automatic na po ito na aabante. Ayan po. Makikita natin mga bay, pinakayod na po yung ating brake drum. Ayan po. Naubulis kuya. So meron po siyang adjustan dyan. Dyan po niya ina-adjust. Ayan po mga bay. Nakikita mo po yung setup na yan. So yung ikot ng ating machine medyo banayad lang po siya. Medyo alalay lang po. Gawa ng matulin po yung ikot, may possibility po na madadamage yung ating bleed na ginagamit. So makikita po natin yung unang kain po kanina medyo magaspang po siya, pero yung pangalawang lapat po natin, may papansin nyo po mga bay, makinis na siya mga bay. Ayan, no?
So sa mga may problema dyan sa brake drum, ito lang po yung, kung ayaw nyo po bumili ng bago, sa tingin nyo po naman ay makapal po yung brake drum natin, pwede po natin siya ipa-machine shop. Kasi ang dahilan po nito bakit natin pina-resurface ay kasi pag nagpreno po tayo, maingay yung ating sasakyan. Parang medyo naangit-ngit, parang may kumakapit gawa ng hindi po pantay yung ating brake drum. Tapos yung brake shoe natin, hindi rin po pantay yung kain. Medyo mayroong lubog, mayroong litaw. Pangit po yung kain ng brake shoe natin, hindi po pantay mga bay. So yung gagawin po natin, ipa-resurface po natin or palitan na rin natin ng bago yung ating brake shoe para maganda po yung lapat ng ating brake shoe at maganda po yung kapit ng ating preno. At wala rin po tayong maririnig na agit-it or tunog habang nananakbo po yung ating sasakyan. So malapit na po matapos itong isang brake drum natin mga bay. Okay. Natanggal na po siya sa pagkasalang doon sa ating machine. Tinitingnan po ni Kuya na maayos mga bay kung ayos po ba yung kain ng ating brake drum, kung pantay na po ba. Ano Kuya, liha? Pipinuhin lang. Ha? Pipinuhin. Pipinuhin. So yung machine shop na pinapagawan ko po, located po to sa Barangay Lalaan First, Silang, Cavite po. So sa may mga gawaing machine works na usapan, pwede po kayo pumunta dito at dumalaw sa Barangay Lalaan First, Silang, Cavite. So tanong nyo lang po yung pangalan ni Kuya Sani, kilala po to dito. Ayan, tinatanggal na po. Okay, finish na. Ayos na po to. Tapos na po yung isang natin. Okay. Maganda na po yung brake drum natin mga bay. Ayan po, mapapansin ninyo. Ayan po yung paikot. So kanina bago po natin pinagawa to, talagang may mga bukol po ito. Mga gas-gas, hindi po pantay yung ating brake drum. So nung naisalang na po natin siya sa machine, ito na po yung naging result. Ayos na po mga bay. So yung isa naman po, gawa ng dalawa yung pinapagawa nating brake drum. So yung isa nating brake drum naman ngayon ay sinasalang. So pag napansin natin mga bay, pag may damage yung ating brake drum at nakita natin na medyo makapal pa, huwag po natin palitan kaagad. May machine shop po tayong magre-resurface para medyo po tayo makatipid-tipid. Gawa na yung brake drum natin, original po to. Hindi nung mga bago na mabibili natin, medyo hindi na po pareho ng quality ang bakal mga bay. Kaya pag medyo makapal pa siya, pare-resurface lang po muna natin. Pababawasan na po natin sa machine shop. Ito yung malaking tama yun. Mas malaki po ang tama ng isang brake drum na yan mga bay. Pero pag yan inadaanan ng machine, babalik ko ulit yan sa dati niyang kinis at pantay. So, hindi na nagpapalit. Parang hindi magpapalit ang ng bomba. Hindi ka nagpalit yan. Sigurado may problema ka natin bukasan. So, yung isang brake drum po natin mga bay, yari na rin ho. So, bali dalawa. Ito na yung dalawang brake drum natin. Okay. So, tapos na po mga bay. So, bago pala natin tapusin tong video natin mga bay, kung bago ka pa po sa akin channel, paki-subscribe na lang po. Paki-pindot yung ating notification bell para maging update pa po tayo sa sunod nating mga videos. So, sa mga viewers ko po dyan, abangan nyo pa po yung mga susunod kong mga videos. Gagawa pa po tayo ng maraming videos mga bay. Para kahit papaano meron po tayong mapapupulot na pamamaraan base po sa mga ginagawa kong mga sasakyan. So maraming salamat po mga bay sa mga walang sawa na nagsuporta sa channel ko. So Happy New Year po sa lahat.